나타나잖아. Okay na. Once again, this is Alfred of Sir Alfred TV. Today, nandito tayo sa napakagandang Harbourfront. So, itutour ko kayo dito sa Torontoharbourfront. Let's explore that beautiful place. Enjoy. Odyssey. 1, 2, 3. Let's go. Hold on a straw. Hi guys! Today nandito tayo sa Harbourfront. Papasyal ko kayo at ipapakita ko sa inyo ang ganda ng mga barko. Barko na wala. Ano ba to?